Tuwing huling linggo po ng Pebrero ay ating ginugunita ang National Rare Diseases Week. Ang tanong po siguro ng karamihan, ano ang rare diseases o orphan disorders kung tawagin? Yan ang ating pag-uusapan ngayong araw. Nandito po tayo sa DZLB Studio dahil ibang uri ng panayam ang ating gagawin. Magandang araw Laguna, ako po si RJ. Pagsaluhan natin ang magandang kwento, masasayang karanasan at makabuluhang usapan, lahat ng yan dito sa Laguna. Dito sa Laguna, tayo ay sama-sama. Isa nga pong magandang umaga Laguna at maiba lang po ngayong araw na to sa ating episode dito sa Laguna dahil ang ating pong makakapanayam ay via Skype po natin i-interviewin, no? Dahil ngayon pong itong linggong ito ay atin nga pong kumbaga ginugunita o sineselebrate at nais po nating maunawaan pa yung National Rare Diseases Week. At kasama po natin via Skype ang President po ng Philippine Society for Orphan Disorders Incorporated. Walang iba po kundi si Miss Cynthia Magdaraog. Magandang umaga, Ma'am Cynthia. Magandang umaga, Ryan. Nagpapasalamat ako na binigyan nyo kami ng opportunity na ma-share, no, yung rare disease advocacy namin. No. Ayan. So, Ma'am Cynthia, diretso na tayo sa ating talakayan, no po. Kasi for us, medyo bago sa pandinig namin o hindi lang siguro kami aware, no? Ano po ba yung tinatawag nating mga rare diseases? And I think you're using the term orphan disorders. Bakit po ganun ang tawag? oo. Ang rare disease ay di pangkaraniwang sakit, no? At bawat bansa may iba-ibang definition or parameter ng rare disease. First, I'd like to start yung sa worldwide situation or definition ng rare disease, no? Ito ay there are again hindi pangkaraniwan, and ang sa data na sa World Health, there are about 6,000 types of rare disease worldwide, no? And it affects 5% of the population worldwide. Ngayon, sa Pilipinas, yung aming founder, who is a pediatric geneticist, Dr. Carmencita Padilla, siya ang nag-define initially ng rare disease as far as yung aming organization nung tinatag niya, no. Ang sabi niya, tulad ng ibang bansa na parehas more or less ang population, ang definition ang gagamitin namin, kasi hindi naman namin kaya lahat ng 6,000 types of rare disease asikasuhin, no. Opo. Ay yung di pangkaraniwang karamdaman na genetic, heritable, at saka yung prevalence ay 1 or less than 1 in 20,000. So, kung gano'n ay based on 100 current population, posible na merong about 5,000, 5% ng population natin ang may rare disease, no? So, yon ngayon ang tanong mo, bakit orphan disorders? Oo. Ito ay tawag orphan disorders kasi sa buong mundo, especially doon sa maliliit na bansa na nag-uumpisa pa lang ng programa ng orphan disorders, ay ito hindi binibigyan ng pansin in terms of health priority, kasi kukonti lang bawat isang type ng rare disease, no? At pero maraming undiagnosed, kaya progressive itong bilang natin ng rare disease. Sa ngayon, nag-a-average yung aming organization, it's a patient support group, ng more or less meron kaming 66 types of rare disease na nalaman galing sa mga 300 patients na nag-contact sa amin, at
gusto nila maging miyembro ng aming Ayan. organization. Siguro Ma'am Cynthia, para mas lalo pong maunawaan natin dahil nga siya ay hindi kumbaga normal na napag-uusapan o na-inform ang public, para mas lalong mapalapit po sa atin, ano po ba yung mga common dun sa mga rare, no? Medyo ano po siya, no? Pero ano yung mga common na alam ng tao na pumapasok sa rare diseases? Okay. Again, hindi talaga yung napapansin namin, hindi pa talaga alam ng marami, no? Mm. Right now, ang aming rare disease ay nadidetect through the newborn screening, no? Ewan ko kung familiar kayo sa newborn screening, may batas na tayong newborn screening. Lahat ng bagong silang na baby sa kailangan mandatory, both public and private, na kumuha ng sample na dugo at ito ay tinetest sa isang newborn screening laboratory. Ngayon, doon malalaman ko ano ang klase, kung meron mang sakit yung bata. No? At yung iba pangkaraniwan, yung iba naman ay hindi. So, ang nakikita namin ang pinakamarami are metabolic diseases, no? Kasi yung aming newborn screening hindi pa rin as expansive as other countries, no? Ang ibig sabihin ng metabolic merong kulang na chemical sa ating katawan na hindi naghahadlang sa epektibong function ng body, no? Ma'am, ano po yung isa sa mga pwede nating mabanggit na disease or condition na mas ma-elaborate po natin yung mga sakit na under po ng rare diseases? Nako, kung bilangin ko, kung isabi ko sa inyo yung mga listahan namin, Mhm. 63 rare disorders ito, and I think ang pinaka marami kasi mga 300 na sila ngayon I think. Okay. Is this maple syrup urine disease. Mhm. Maybe ang mabuti kong explain ano yung simptomas ng bagong silang Yan, ma'am. Sige na po. bata. Okay. Ang bagong silang na na merong ganitong disease, usually yung iyak ng bata kakaiba, Mm. no? Para bang ang tawag yung sa English, yung shrill, yung mataas ang pitch, no? Okay po. Parang alam mo yung may nararamdaman na hindi pangkaraniwan, no? Tapos sila ay kailangan bigyan para masalba yung buhay nila, no? Ng gatas na tawag is may isang gatas na merong substansya Mhm. na maa-address yung kakulangan nilang body chemical. Okay Ito po. ay product, parang hindi ito ordinary product, maple syrup milk, no? Mhm. And ito ay hindi available sa bansa. Ito ay ini-import from other countries by yung pharmaceutical company. Napakaswerte naman na so far yung gumagawa nitong gamot ay binibigyan nito libre sa sa ilan. Oo. So matagal na ito sakit, itong unang na-detect sa newborn screening, and yung iba mga 18 years old na at living normally kasi naagapan ang pagbibigay nitong gatas na ito. Within 10 days from date of birth, Mhm. kailangan bigyan ito ng gatas. Hindi sila pwede kumain ng ordinaryong pagkain natin or ordinaryong gatas, no? Otherwise mas-threaten yung kanilang buhay or yung kanilang ability to function, no?
What happens kung hindi naman nabigyan? Normally, ang course of health condition ay naapektuhan sila ng mental disability at saka multiple physical disability. Ma'am No? Cynthia, ma'am, itanong ko lang, no, para mas lalo pa nating maunawaan, no, dahil m- ano po ba yung umiiral na stigma o pananaw ng lipunan dun po sa mga naapektuhan po o meron pong rare diseases? Paano po ito nakakaapekto dahil kayo po ay member ng isang organisasyon na tumutulong po sa kanila? Ano po ba yung kadalasan na stigma ng society na pinaglalabanan po ng mga taong meron pong rare diseases? Well, unang-una kasi pag sila ay hindi kaagad na agapan, merong manifestation, physical manifestation, yung physical disability or multiple disability. Yung ibang rare disease na sakit, meron din mental development delay, no? Or physical, very obvious yung physical disability dahil sa misfunction ng kanilang body organs, no? For example, yung isang disease na rare disease, yung Gaucher disease, nung bata pa lang, mapapansin na lumalaki yung tiyan nila na hindi ordinaryo yung size ng kanilang tiyan. It is because kasi yung liver at saka yung kanilang spleen ay hindi nagpa-function. Opo. Well, so yung unang bata na naging napansin namin, ang sabi ng kanilang magulang, na-ostracize sila at nire-label na batang buntis at 3 years old, no? So, syempre, naapektuhan yung pamilya at lalo na yung bata, ayaw lumabas, ganon, no? So, may stigma na, okay? Second, ang akala ng marami ay nakakahawa itong sakit na ito, Opo. no? Okay? Pero hindi, kasi genetic ito, hindi ito nakakahawa. So, ang problema, yung acceptance lalo na yung mga bata, kasi most of the time, ang lumalabas itong diferensya pag either bagong silang or early childhood, no? Opo. So, hindi sila ina-accept ng kanilang neighbors sa society kasi nga yung misconception baka makakahawa yung kanilang sakit, no? And then, pag ito ay papasok na, no? Kasi itong ibang sakit na rare disease, wala namang diferensya yung kanilang mental ability, pero wala silang facility to accept kung meron man yung batang yon na may physical disability. So, hindi handa yung ating mga eskwela, no? At ito ay talagang mabigat sa pamilya kasi may sakit man yung kanilang anak, pero meron silang mapapag-aralan at magiging functional. Itong winention ko sa iyo na pasyenteng may rare disease, Yes, ma'am. siya ay 13 years old na, napaka-normal, napakagandang bata, wala na yung kanyang malaking tiyan kasi nabigyan ng gamot called enzyme replacement therapy. And normal na siya, walang diferensya, hindi na siya magka-qualify as person with disability, no? So, ang importante is yung rare disease na yon, kung meron mang gamot, ito ay mabigay sa tamang panahon para hindi mag-progress yung kanilang sakit. Okay, ma'am. Ma'am Cynthia, bago tayo mag-pause for a short break, nabanggit niyo po yung regarding po sa PWDs. Ang isang tao na meron pong rare disease or orphan disorder ay nakakatanggap rin po ba ng benepisyo tulad ng mga PWDs po, yung discount sa mga services and gamot po ba? Oo, actually nasa batas ng Rare Disease Act yun, that they are considered persons with disabilities and lahat ng benepisyo ay extended sa kanila. In fact, nakakakuha sila dapat kumuha sila ng PWD ID. Ayan. Siguro sa atin pong pagbabalik ay mas lalo pa natin i-expound yung binabanggit po ni Ma'am Cynthia regarding po sa RA
7277 kung tama po ako, no, Rare Diseases Act. Yan po Uh, ay one ating zero, pong tatalakayin with Ma'am Cynthia sa pagbalik po ng Dito sa Laguna. Dito sa Laguna, tayo ay sama-sama. Ayan, isang muling magandang umaga sa ating mga kababayang nakatutok po sa Dito sa Laguna. No? Hindi po kayo nagkakamali. Ang inyo pong pinapanood ay DSL dito sa Laguna. Kaya lang this time, nandito po tayo ngayon sa DZLB Studio dahil ang ating pong kapanayan po ngayong oras na ito ay ang ating pong presidente ng Philippine Society for Orphan Disorders Incorporated na nasa Maynila. And ngayon po ay via Skype ay atin pong na-interview. Ma'am Cynthia, welcome back po ulit. yes. Ayan po. Yes, Ryan. Balik po natin yung ating discussion, yung talakayan regarding po sa batas na. So meron na palang batas dito sa Pilipinas na nagbibigay ng proteksyon sa ating mga kababayan na meron pong rare disease. Pwede po ba nang mag-i-share tungkol dito? Oo, yung batas na yon, RA 10747, pinirmahan ho yun noong March 3, 2016. Actually, itong coming March 3, ika-4 na taon na Okay. itong ating batas. Ngayon, ang main policy ay bigyan ang mga persons with rare disease ng comprehensive, integrated at saka sustainable care, no? Maybe I can just discuss paano mo masasabi comprehensive yung ating Yan, batas, sige, ma'am. no? Oo. Unang-una, ang batas nagsasabi kailangan merong health infrastructure for early detection, early confirmatory, no, and early treatment kung meron mang treatment, no. So yung wala namang may treatment ay magkakaroon ng package both by PhilHealth. I think nasabi na yun sa sa yung batas na universal healthcare na kami ay magiging under ng PhilHealth benefit. So kasi mas marami ang wala pang treatment. Okay? So at least ang objective ng bigyan ng supportive care ay to improve the quality of life of a person with rare disease. Okay? Para maka-function sila to the maximum that they can live, no. So that yan ang in a very short description and comprehensive, integrated. Hindi lang health ang sinasaad na care ng batas. Ang mga departments of education, Department of Science and Technology, local government, no, PhilHealth ay kasama dito sa pag-address ng pangangailangan ng persons with rare Okay. disease. So, bali, No? Ma'am Cynthia, ang sinasabi po ninyo at ng batas ay yung iba't ibang mga kagawaran na makakatulong po sa mga merong rare diseases ay nagtutulong-tulong po, no, para maibigay po yung mga pangangailangan nila. Oo, yan talaga. Ayan. Oo. Yung Siguro, Ma'am Cynthia, pag-usapan naman natin ngayon yung inyo pong organization, no, yung Philippine Society for Orphan Disorders Incorporated. Pwede niyo po bang i-share sa atin, lalo na po dito sa aming lalawigan ng Laguna? Parang for me, parang ngayon ko lang ito narinig, no? Paano po ba
ito nabuo o paano ito nakatutulong po dun po sa ating mga kababayan na meron pong rare diseases? Oo. Kami nabuo kasi itong organisasyon ay inumpisahan ni Dr. Carmencita Padilla. Siya ay yung nagsulat ng law na eventually naging law ng newborn screening. Tapos napansin nila na okay, masiscreen natin, ano mangyayari? So there needs to be a second law, no, which is especially for those na rare disease, no? Anong gagawin sa kanila? Anong tulong? So she drafted at ito ay napasa nung March 3. Ang status ngayon ay natapos na yung implementing rules and regulation. Ngayon, ito ay hinihimay na kung paano ito i-implement. And ang reality is na medyo matagal na panahon bago makompleto. Okay? But in the meantime, since merong patient support group na inumpisahan ni Dr. Padilla, meron ho kaming programa na sana makatulong sa mga persons with rare disease that falls under our definition. Kasi nasabi ko sa unahan ng ating programa na hindi naman natin kaya lahat ng 6,000 types of rare disease, no, na tugunan. Unang-una, baka wala pang kapasidad ang ating health system, and malimit kung minsan may mga doktor din na hindi familiar, titingnan pa nila sa encyclopedia ng medical books kung ano yon, kasi napakakonti. Meron kaming sakit na isa sa 200 people known worldwide. So, ganong career, no? Ganong career. But, nevertheless, ang policy ng aming organization ay to improve the quality of life. Hindi natin malalaman gaano kahaba ang ating buhay, maski tayo normal o hindi. But at least, habang merong lalo na sa rare disease na mabigat na karamdaman, paano natin matutulungan ang pasyente at ang pamilya na ma-improve ang quality of life nila. So, ang una ay gusto ko rin ilinawin na ang role namin is to help families access treatment. Ang usual, ang common understanding ay meron kaming pondo na malalaan, no, para bumili ng treatment, ay napakamahal, hindi available dito sa Pilipinas. However, merong magandang loob na pharmaceutical company, although hindi nila mabibigyan lahat, ay nagbibigay ng compassionate use, at ito ay ini-extend namin hanggang kaya nila. Kaya kami ay nag-pursue ng role ng Rare Disease Act, kasi ang gobyerno eventually ang magte-take over ng pag-access at bumili, i-cover yung expense ng treatment. Pero hanggang ngayon, hindi pa inaayos namin with the Department of Health yung mga administrative orders para ma-implement itong kanilang role to address the Sige public po. health. Ma'am Cynthia, tuwing huling linggo ng Pebrero, no, kung hindi po nagkakamali, ating nga pong ginugunita ang National Rare Diseases Week. Pwede niyo po bang i-share sa amin ano po ba yung mga nagaganap tuwing last week ng February, nakaugnay po ng ating National Rare Diseases Week? Ika-11th year na namin sineselebrate ito. Ang main purpose is to create nationwide awareness. Kasi baka nabanggit ko, maraming undiagnosed diseases. Meaning, merong mga simptomas na common, pero merong simptomas na kaiba, no? So, hindi ma-pinpoint ko ano yung condition. So, ina-explain namin na baka rare disease yun. Tapos, kung may hinalang rare disease, maiaano namin sa mga, lalo na genetics, usually genetic ang origin ng rare disease, ma-arrange namin, let's say, sa National Institute of Health, Institute of Genetics, kasi nandoon yung sentro ng genetic doctors para ma-identify kung ano talaga ang sakit. At
tingnan natin kung merong treatment or anong supportive care ang maibibigay sa kanila, no? So, nationwide awareness. And then, meron din over the years na mga charitable institutions or mga private institutions, lalo na mga estudyante, medical students, naging interesado sa advocacy namin at nag-aano ng worry-free day. Ang worry-free day, especially sa National Rare Disease Week, isang activity na ni-sponsor nila yung mga pasyente at saka yung members of the family na maka-enjoy na isang araw na walang problema sila, walang iniisip na problema, no, binibigyan sila ng kasiyahan at iba pang mga gamit na kailangan nila, no? And ito really improves the psychosocial condition ng bata at ng kanilang magulang. Ito hindi lang ginagawa sa National Rare Disease Week, but several times during the year, especially kung merong nagsusponsor, yung usually mga more than, with the families, mga 150 people ito. Kung sa iba-ibang lugar namin nadadala sila at na-enjoy nila yung mga facilities ng mga lugar na dinadala namin sila. Ayan, maraming salamat Ma'am Cynthia. Sa ating pong mga kababayan ay patuloy po kayong tumutok sa ating programa dahil di pa tapos ang ating pag-uusap tungkol nga po sa rare diseases, kasama po ang Philippine Society for Orphan Disorders Incorporated. Yan po ay sa pagbalik ng Dito sa Laguna. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, mahigit 1,000,000 na 1.7% ng populasyon ng Pilipinas ang bilang ng mga persons with disabilities noong 2010. Pinakamataas ito sa mga batang may edad 10 hanggang 14 na taong gulang. Base sa Department Order 26, Series of 1997 ng Department of Education, ang bawat paaralan ay mandatong magkaroon ng SPED program. Patuloy nating isulong ang kalidad ng natatanging edukasyon para sa mga natatanging estudyante. Dito sa Laguna, tayo ay sama-sama. At nagbabalik po ang Dito sa Laguna. Kasama niyo pa rin po ako si RJ at kasama natin via Skype ay ang presidente po ng Philippine Society for Orphan Disorders Incorporated, si Ma'am Cynthia Magdaraog, kung saan ating pinag-uusapan yung tungkol sa rare diseases dahil nga po ngayong February, last leg po ng February ay atin pong ginugunita ang National Rare Diseases Week. Ang dami na po namin nalaman sa inyo Ma'am Cynthia tungkol dito, pero siguro po mensahe na lang po sa public dahil nabanggit nyo kanina kailangan pa rin po ng awareness tungkol dito. Sige po, maaari nyo pong kausapin ang ating mga manonood. Magandang umaga sa inyong lahat. Gusto ko lang magtapos itong interview na humiling sa inyo, unang-una, unawa sa mga tao na merong rare disease, no? At second, kung meron man maitutulong kung sino man, ay napaka mahalaga yon. Kasi pag nakabigyan sila ng sapat na treatment or supportive care, sila ay pwedeng mabuhay na normal or mabuhay ng mahusay na meron silang magagawang function or purpose in life, no? Ito sigurado ko posible kasi meron na kaming over the years na experience na mga pasyente na parang wala na pag-asa pero nabigyan ng sapat na treatment at saka care, no, ng pamilya at ng mga doktor ay nagiging functional or at best talagang normal at can go to school and can have a job, maski ang job nila ay nasa home-based employment, no? So sa gobyerno naman, ang mensahe naman namin ay sa buong mundo ay inaano ng maski ng United Nations na to give people with rare disease equity or equal opportunity to live. No? And that especially na meron tayong magiging
implementation ng universal healthcare, ang mensahe ng universal healthcare is that no one will be left behind. Ayan. Although alam namin na medyo mas challenging ang rare disease, pero mabigyan ng ganong equity to. Sige, Ma'am Cynthia, paano naman po, ito na po yung last question namin, paano po ba makikipag-ugnayan sa'yo? Alam ko po, yung ibang tao medyo hindi pa rin talaga open siguro pag-usapan, o lalo na yung mga kaanak, no, yung pamilya. Pero how Mm-mm. can they connect with your organization and help them? Paano po sila matutulungan dito sa kondisyon about rare diseases? Siguro, paano po makipag-ugnayan sa inyong org? Oo. Pwede ho sila ah, tumawag sa amin Mhm. or pumunta sa aming opisina. Ang aming opisina ay nasa Unit 507, Green Hills Mansion, 37 Annapolis Street, Mhm. San Juan City, Green Hills, San Juan City. Ang aming telephone number naman ay 8661-8935, no? Meron ho kaming staff na in charge sa patient welfare, si Miss Mhm. Janet, at saka meron din kami isang staff na sa admin namin. Of course, nandun din ako araw-araw, Monday to Friday. Ang office hours namin from 10 to 6 to 7 o'clock ng gabi. Tumawag lang sila para alam namin na dadating sila para ma-discuss namin kung paano maitutulong namin, no, sa kanila. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Cynthia, sa paglalaan ng panahon at pagtuturo sa amin, no, kung ano nga ba itong rare diseases, at kami po ay sumusuporta po sa inyong advocacy, no po, sa inyong adhikain na matulungan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ryan. Ayan, atin pong napakinggan ang isang makabuluhang usapan, kasama nga po si Miss Cynthia Magdaraog, President po ng Philippine Society for Orphan Disorders Incorporated. Siguro ang ating babaunin sa episode na ito, napakahalaga po ng acceptance, no? Yung inclusion na kung atin pong binabanggit, na anuman po ang kondisyon ng isang tao, hindi po nakakabawas ito sa kanyang kakayanan. No? Nabanggit po ni Ma'am Cynthia na meron naman pong nakaka-recover sa sakit na ito. At the same time, mas maganda po na tayo po bilang isang community ay tinatanggap po yung pagkukulang, kakulangan, kalakasan po ng bawat isa. So ngayon pong celebration po ng National Rare Diseases Week, patuloy po tayo ma-inform kahit tumutok po kayo sa ating programa, dahil atin pong ina-address din po yung mga impormasyong kailangan matutunan ng ating mga kababayan. At dito na nga po nagtatapos ang isa na namang pong episode ng Dito sa Laguna. Para sa mga updates at uploads ng ating programa, maaari niyo pong bisitahin ang aming mga official social media accounts. No, meron po tayo sa Facebook, Twitter, Instagram at sa YouTube. Hanapin lamang po ang Dito sa Laguna TV. Para naman po sa inyong mga mungkahi at reaksyon, maaari po kayong tumawag naman sa 536-2433. Muli, ako po si RJ, hanggang sa susunod na episode ng Dito sa Laguna.